And we are live. Isang mapagpalang araw po sa lahat at welcome po sa Gurong Pinoy. Ito po ang inyong General Education Mathematics, and what we will be discussing tonight is part of your diagnostic examination. This is your diagnostic test mathematics discussion. So magandang gabi po, pasok po kayo dito sa Gurong Pinoy, your number one online review authority sa licensure examination for teachers at pati rin po sa civil service examination. Ito po ang inyong Coach Toto, and I am discussing live from Riyadh, the Kingdom of Saudi Arabia. Magandang gabi po, Sir Dan Miguel Bernarde, good evening po. Ma'am Tess Villegas Pichay, magandang gabi rin po. Ma'am Jonah Hamero, good evening. Magandang gabi po sa inyong lahat. Before we start with our discussion, I would like to request everybody na isulat po sa ating comment box kung saan po kayo nanonood sa gabing ito, kung saang panig ng Pilipinas, saang panig po ng mundo, at kung saan mang bahagi na mundo na kung saan kayo nanonood, nakikinig sa ating discussion dito lamang po sa Gurong Pinoy. Good evening po. And I want you to write it in your own dialect. Para po habang nagtuturo po tayo, nag-discuss, ay natututo rin po tayo ng iba't ibang mga lingwahe mula sa ating mga masisipag na mga reviewers dito sa Gurong Pinoy. Okay po. Sir Rewel de los Reyes Villaganas watching live. Ma'am Arlene Laplana Pinto from the city of Coronadal. Ma'am Amy Rose Aguirre watching from Iloilo City. Hello, Ma'am Amy. Ma'am May Montefalco, hello, watching from Pampanga. Good evening. From Catanduanes, Ma'am Josephine Bolivar Solero, magandang gabi po. Magandang gabi din, Ma'am Arbel Kaliaga Bayang. So good evening, welcome Team Bablog to Gurong Pinoy. At sigurado naman na excited na kayo na simulan na natin ang ating discussion so that makapag-ambag tayo sa inyong preparation for the licensure examination for teachers. Dito po sa Gurong Pinoy ay sinisiguro po namin na quality ang inyong review, reliable, at makakasama po ninyo kami sa inyong mga preparation from start hanggang sa the day before your licensure examination for teachers. Good evening po, Facebook user watching live from Antipolo City, Ma'am Thea Cipriaso Karaan, Marhay Banggi Nagabos from Camarines Sur, from Bicol Region. Maayong gabi sir from San Francisco, Quezon, Ma'am Diana Rose Tan, and Ma'am Darwisa Udin, Sunira Harrison Haiminakay. Salamat po sa mga nagtatag. At huwag po ninyong kalilimutan na mag-like, love, and share our live discussion video dahil po sa gabing ito, magkakaroon po tayo ng 3 GCash winners mula sa Gurong Pinoy. O nasaan ka pa? Habang natututo ka, ay may chance ka pang manalo dito sa Gurong Pinoy. So don't forget to share our video. Sir Bon Tungpalan Garcia na Imbang Nirabi from Pangasinan. Okay, so again, good evening. And this live discussion, our mathematics discussion, is brought to you by Gurong Pinoy, your LET and CSE #1 online review authority. Okay, so matagal po ako nag-prepare on how to welcome you. So excited po ako na simulan ang ating discussion because I will get a chance to say welcome Team Pavlov, welcome future LPTs, licensed professional teachers, and welcome future top-notchers. Opo, dito sa Gurong Pinoy, hindi lamang po
pumasa ang aming aim para sa inyong mga reviewers namin, kundi para na rin po mag-top sa licensure examination for teachers. Kaya po, bago ang lahat, isulat po ninyo kung ano pong rank or ano pong rating ang gusto ninyong makuha sa licensure examination for teachers. You have your comment box. So I'm waiting for the rank that you're manifesting for the licensure examination for teachers. Ma'am Maggie Lotto Emplea, good evening. Watching po from Oriental, Mindoro. Ma'am Abigail Marchan, good evening din, ma'am. Ma'am Peloton Quinto Jenny, good evening. Watching from Digos, Davao del Sur. So, magandang gabi po. So, pakisulat po kung anong rating ang inyong gustong makuha. Ma'am Al-Rashid Aldam, 90%. 80, si Sir John Kenneth Fernando. 100, Coach, top 1. Tama po yan. Top 1. Mag-aim po ng top 1. Ang inyong pong lingkod, ang inyong pong Coach Toto ay nagsimula lamang po mag-manifest na mag-top sa licensure examination for teachers. Sa tulong ng Gurong Pinoy at sa tulong na rin ng masigasig na pag-aaral, ay nakamit ko po ang top spot, number one rank sa SPLE licensure examination for teachers. So, ayan, ganyan, taas-taasan pa. Ma'am KL Paulo, 85%, taasan pa. Gawing 93, 95. Opo, Ma'am Riri Rema, tama po yan, 100%. Ma'am JV Menor Milan, Sir JV Menor Milan, 93%, top 9. Gawin na natin top 1. Dahil dito sa Gurong Pinoy, pagsisikapan po natin abutin ang inyong mga minimithing lisensya at abutin ang inyong mga minimithing tagumpay na maging top-notchers sa licensure examination for teachers. Kaya po, welcome Team Pavlov. Ikinararangal ko po na maging bahagi ng inyong preparation para sa licensure examination for teachers. Assalamualaikum sa ating mga kababayang Muslim. At andito po ako sa Riyadh, kaya po medyo marunong tayo magsalita ng Arabic. Okay? So, dito sa Gurong Pinoy, siguro naman ay kilala na ninyo ang mga pinagpipitagan coaches ng Gurong Pinoy. Opo, kasama po natin sa ating preparation for the licensure examination ng ating ultimate na Gurong Pinoy na si Coach Mac, na isa rin lisensyadong guro sa United States of America, sa South Carolina, if I'm not mistaken. And siya po ang nag-handle ng ating professional education lectures at ang isa sa aking mga idolo, si Coach June, na nang nakarang araw lang ay naging coach nyo rin sa general education at talaga namang napakasigasig at napakasaya ng kanyang pagtuturo at mapapasana all ka na lang. Alam ko pong medyo hindi paborito ng lahat ang mathematics. Pero dito po sa Gurong Pinoy, pagsisikapan po nating padaliin ang mga concepts ng mathematics para po makatulong sa lahat. At pinapauna ko na po sa mga mathematics major dyan na kagaya ko, you might find this discussion tonight a little bit of elementary or you might find it a little bit boring. Pero po I'm appealing to all of you na tulungan po ninyo kami to have the patience para po makatulong po tayo sa ibang reviewers na kasama po natin, mga classmates po natin sa Gurong Pinoy. Sabi ni Ma'am Tess Pichay, favorite daw po ang mathematics. Taas-taas ang kamay dyan sa mga favorite ang math. Taas po ang kamay dyan. Hi, Ma'am Smack Tadua. Nia Munfort, Sir Uncle. Okay, good evening po sa inyong lahat. Okay. So, magpapakilala po muna ang inyong lingkod. Ako po ay si Coach Toto. I'm called by my family Toto QBL. Okay? So QBL is not the former party of former President Marcos, but it stands for Kadios Baboy Langka, which is a famous delicacy in Ilonggo. Okay? So I'm your Coach Toto. You can call me Coach Toto. And I am your top 1 noong the 2023 Special Professional Licensure Examination for Professional Teachers, Secondary at Mathematics po ang aking major. Naging former Region 6 or Western Visayas State Colleges and Universities Athletics Association Quiz Bee champion po tayo sa Mathematics and General Information Quiz Bee. And I'm a graduate of BS Electrical Engineering from Capiz State University and former editor-in-chief of the Quest publication, the official publication of the university at the Capiz State University. And before taking up BS Electrical Engineering, I was also be a political science student from the University of the Philippines in the Visayas.
Meron po tayong Professional Teaching Certificate from the University of the Philippines Open University. Kaya po, unit earner din po ako. At kasalukuyan po ay tinatapos natin ang ating Master of Arts in Education major in Mathematics sa National Teachers College. At nagtrabaho po tayo bilang Risk Management Officer sa Saudi Aramco Hospital for 7 years. And currently, I am also a Risk Management Specialist from King Saud Medical City. Ayan po, para po malinaw. Okay po. Yes, kayang-kaya po, Ma'am Yvonne Bon. Ang pagtatap po sa licensure examination is not a matter of wishing, but it's a matter of working your asses hard. Okay po? Hindi lamang po basta po magdasal na magiging top 1, kailangan po maging masipag sa pag-aaral. Marami pong sakripisyo kapag may pangarap ka. Alam mo po ng lahat yan. When I was reviewing for the boards, dahil nagtatrabaho po tayo, may full-time job po tayo sa umaga, talagang hinati-hati ko po ang oras at gumawa ng schedule na sa ganitong araw, ganitong oras, ay ito ang pag-aaralan ko. And I even, I slept for at least 4 to 5 hours lang during sa duration ng review. Kaya po, sinakripisyo ang tulog, ang oras, wala munang gala-gala. At kayang-kaya nyo rin po, iwasan po muna ang bebe time at mag-review po muna para po mag-focus po sa review muna. After the boards, kung nakuha mo na ang inyong license, ay pwede na ulit mag-bebe time all you want. Okay po, so good evening po sa lahat. Ma'am Nancy Vizuas, good evening. And Ma'am KL Paolo, good evening po. Good evening sa inyong lahat. Okay, so before we start with our discussion, let's ask for guidance from the Lord para po maging productive at maging maayos po ang ating pag-review. So I ask everybody to please be with me in prayers. So let's start. Dear Lord, I come to ask you for guidance and direction in this study session. I ask that the Holy Spirit fill me with strength, creativity, and understanding to get through my studies without difficulty or sin. Help me hold my focus and attention. Help me to retain all that I learned. Please make my mind sharp and keep distractions at bay. If any part of my studying is weak or lacking in some way, let it be revealed so that I may correct it. Thank you for this opportunity to learn. Amen. Okay, so before we start, alam ko po na ang mathematics ay hindi paborito ng lahat. Katulad ko po, when I was younger, I also struggled with mathematics. However, ginawan ko po ng paraan para matanggal po yung aking hatred, boredom with mathematics. So, ginawa ko po every time na may nakikita ko ang problems, kasi dahil wala naman pong nag-graduate sa college na hindi nakadadaan ng mathematics, at lalong-lalong walang may pumapasa sa licensure examination for teachers na hindi dumadaan sa mathematics. At lalong-lalo na walang nagtatap na hindi dumadaan sa mathematics. So, anong gagawin natin para ma-overcome natin ang ating takot, ang ating fear or stigma sa mathematics or ang boredom? Madali lang po yan. Palagi mong sabihin, math ka lang, magiging LPT ako. Opo, ulitin natin, math ka lang, magiging LPT ako. Opo, dahil hindi po magiging hadlang ang ating fear of mathematics sa ating mga pangarap na maging isang licensed professional teacher at lalong-lalong hindi magiging hadlang ang mathematics sa ating pangarap na maging top-notcher sa licensure examination for teachers. So, bago po ang lahat, isulat po ninyo sa comment box ang nakikita po ninyo sa screen para po mawala ang inyong mga fear, ang inyong mga stigma, at ang inyong mga boredom sa mathematics. Math ka lang, magiging LPT ako. Okay po? Okay, so sana po ay naisulat na po ninyo bago natin simulan ang ating review session. Okay po, math ka lang, magiging LPT ako, Ma'am Amy Rose Aguirre. Opo, in all caps, math ka lang, magiging LPT ako. Yan po, para po hindi maging hadlang ang ating mga takot, ang ating mga stigma, ang ating boredom sa mathematics sa pagkamit ng ating pangarap na maging licensed professional teachers. Apo. So, pag nakakakita ng math sa review or during the licensure examination for teachers,
sabihin mo lang, math ka lang, magiging LPT ako. Yan po ang dapat nating tandaan. Kaya po, simulan na po natin ang ating review. Okay. So, sana po, meron na po kayong dalang mga papel dyan at lapis para po makapag-interact kayo, makapag-join kayo sa pag-solve ng mga problems. Dahil alam naman natin po na learning is an active process. Kapag nagpa-participate ka po, ay mas lalo kang natututo. At another thing is that I want everybody to stay happy and to stay positive over the duration of our learning. Ito po ang inyong coach ay palaging good vibes lang. Your coach is a happy person. Kaya po gusto ko po maging happy lang po kayo yung lahat habang nag-review. Happy habang natututo po tayo. Okay po? Okay po ba sa inyo yon? So, let's start with question number 1. Okay, number 1, 20% of 2 is equal to A, 0.5, B, 0.4, C, 0.2, D, 0.1. Again, question number 1. 20% of 2 is equal to A, 0.5, B, 0.4, C, 0.2, D, 0.1. What's your answer? Pakisulat po ng mga answers ninyo, writing the number and then the letter of your choice sa ating sa ating comment box. Meron pong sumasagot ng letter B. Blockbuster ang letter B. Meron sumasagot din naman ng letter A. Tingnan natin kung ano ang tamang sagot ng Cynthia Manzon, letter B din. Ma'am Richelle Christian Chua, letter B din. So parang alam na ng ating taong bayan ang sagot sa question na ito. So, but before we proceed to revealing the answer to this question, gusto ko pong isapuso ninyo itong nakikita ninyo sa inyong screen. This is what we call the Tekans triangle. Okay po? Ito ang Tekans triangle na ginagamit natin sa pag-solve kapag ang problem ay asking for the percentage, asking for the rate, and asking for the base. Okay po? Ang P po na nakikita ninyo sa inyong screen, that stands for percentage. Okay po? P is for percentage. Ito po, percentage. Ang R naman po na nakikita ninyo sa inyong mga screens, that stands for rate. At ang B naman po nakikita sa inyong mga screen, yan po ang base. Ngayon, how do you determine na ito yung ang nasa given, ang number na nasa given ay ang inyong percentage, rate, ang base. Okay po? So, una, dito po muna tayo sa R. Ang R po, pag may nakita po kayong percentage sign, yan po ay rate. Huwag niyo pong isipin na may percentage sign, yan po ang percentage. Mali po yan. Kapag may nakita kayong percentage sign, this sign, pag may nakita kong ganyan sign, automatic po, rate po yan. Okay po. At isa pa, when you see two numbers values on your problem, usually po, mas malaki po ang base sa ating percentage. Kasi po, dyan po kinukuha sa base ang percentage. Kasi sa Tagalog, ang percentage ay parte. This is parte. Ang B is buo. Buo. So, ang kabuuan, dito ka kumukuha ng percentage. So, when computing for the percentage, say for example, gusto mong kunin ang percentage, tatakpan mo yung percentage, tatakpan mo yan. Ang natitira ay yung R and B. Ang gagawin mo, i-multiply mo, yung magkadikit na yan. I-multiply mo to get your percentage. So, P is equal to rate times base. Ayan po. Aliwanag po. Opo, Sir Janice, so busy, nakaka-distract. Thank you. Okay, so ang ang rate naman po, kung paano kukunin ang rate, again, takpan nyo rin po yung, buksan muna natin yung P, takpan natin ang R. So, ang matitira ay ang P over B. Dahil nasa taas ang P, i-divide natin siya sa B. So, to find the rate, you have here rate divided by the base. Okay, so maliwanag. I-divide lamang ang percentage sa base. And then, when you're computing for the B, again, tatakpan mo rin yung B, takpan mo rin yung B, at ang matitira ay P at saka R. Dahil nasa taas ang P, nasa baba ang R, you divide P by R. And to find the base, your formula is percentage over the rate. Okay, now, having learned that, balik tayo sa ating question. Number 20% of 2 is equal to.
Kung nahihirapan po kayo, medyo kung kaya ninyong isalin sa Tagalog ang questions, mas mapapadali kung makakapadali po yun sa inyo, gawin po ninyo. At itinuturo ko rin po palagi sa mga reviewers dito sa Gurong Pinoy ay mag-underline, mag-encircle, at ng mga givens. Ito po, 20% of 2. Dahil po, nakakatulong po ito para hindi po kayo magkamali kung ano ang hinahanap at kung ano ang given. Okay? Dito, ang hinahanap natin dito ay, ano bang hinahanap natin dito? Ang percentage kasi ang buo mo is 2. 2 is your base, ang rate mo is 20%. So, ang rate mo is 20%. Pero hindi mo ito automatic na maimumultiply, magagamit. You have to convert it first into decimal form. And how do you convert percentage to decimal point? Lumalabas po ito ha, lumalabas po ito. Convert to decimal point. Kunyari, meron kang 20% dito, 20%. Now, to convert to decimal point, you simply move the percentage sign 2 places to the left. So that's 1 and 2. So meron po tayong, ang 20% pala ay 0.2. Ayan. Kapag na-convert nyo na sa decimal point, decimal form, magagamit nyo na ngayon para to multiply pag naghahanap ka ng percentage. Isa pang given, ang base mo ang 2 and ang hinahanap mo dito ay ang percentage. So the formula for computing for the percentage is R times B. So P is equal to 0.2 times 2. We will have 0.4 as our answer. And this is letter B. So na marami pong nakakuha ng letter B. May mga konting nagkamali po na sumagot ng letter A at letter D. So, ulit-ulitin nyo lang po ang presentation na ito. Kung nagkamali po kayo, huwag pong sumuko. Ulitin po ang presentation na ito. At then, ang mga PDF copies na ibibigay ng Gurong Pinoy, dahil andyan naman po, kaya ko po nilalagyan ng formula palagi so that it will be easy for you to come up and be guided by this formula kapag nagre-review kayo on your own. So, tumpak po si Ma'am Tess Villegas Pichay. Congratulations. Sa lahat ng tumumpak, congratulations. At sa lahat naman po ng nagkamali, ang sinasabi po palagi ni Coach Mek ay move on kaagad. Okay po. So that's our question number 1. That's letter B. The answer is letter B. Congratulations sa lahat ng tumumpak. Now let's proceed to our item number 2. Which of the following numbers below is a prime number? A, 1, B, 3, C, 6, or letter D, 12. Again, number 2, which of the following numbers below is a prime number? Is it A, 1, B, 3, C, 6, or letter D, 12? Again, just like the previous question, please keep your answers coming sa ating comment box. May sumasagot ng letter A, pero mas marami-rami ang sumasagot ng letter B. Ano nga ba ang tamang sagot? Ayan, marami sumasagot. Ma'am Irish Glenn, letter B. Ma'am Christine Claire Gabatin, letter B. Ma'am Nererima, letter A. Ma'am Rosalie Gamboa Vergara, letter A din. Ma'am Annalyn Davan, letter B. Ma'am Kimberly Villacampa, mabilis po, letter A din. Maraming sumasagot ng letter A. Marami ang sumasagot ng letter B. Ano nga ba ang tamang sagot? So, before we reveal the correct answer, let's look at our screen first, okay? Ito po ang definition ng prime at saka composite numbers. Okay, kung nakikita po ninyo, nasa gawing kaliwa po ang number 7 under the prime number. So, ang prime number is a whole number greater than 1 that has exactly 2 factors, 1 and itself. Okay, so kunyari, you have your number 7. Ang 7 is only divisible by 1 and 7. That is why ang factors ng 7 is only 1 and 7. Okay? Kung nakikita nyo, kaya prime po siya because ang factors niya is only 1 and me or itself. Okay? 1 and itself. At ang composite numbers naman po, may 8 po tayong example dyan. A composite number is a whole number greater than 1 that has more than 2 factors. Example, meron tayong 8. Ang 8, although divisible by 1 and 8, it is also divisible by 2 and 4. So the factors of 8 are 1, 2, 4, and 8. So it has other factors other than 1 and itself. Kaya maraming factors.
Ang 1 naman po is not considered to be prime number and composite number. Exemption po palagi ang 1 dahil ang 1 is a special number. Bakit po nag-exemption ang 1? Okay? Ang definition ng prime number is a whole number greater than 1 that has exactly two factors. Ang 1, its only factor is 1. Kaya hindi rin siya nagpo-fall sa definition ng prime number. Hindi rin siya nagpo-fall sa definition ng composite number. So 1 is a special number. Tandaan po ninyo yan. Ang 1 po ay special number. Lumalabas din po sa licensure examination. Yes po, special number kasi gamit sa lahat. Ang 1 sana all special. Okay po? Sana all special. Okay. So, having learned the definition of prime numbers and composite numbers, okay, sana all special. Okay, so ngayon, ano ba ang tamang sagot? Okay, ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot sa tanong na ito ay letter B, 3. Okay, let's rationalize. Ang 1, na sabi na natin na mali siya. Ang 6 is a composite number dahil aside from 1 and 6, ang factors nito ay 1, 2, 3, tsaka 6. Dahil 2 times 3 is equal to 6, 1 times 6 is equal to 6. Ang 12 naman is also a composite number dahil aside from 1 and 12, meron din itong 1, 2, 3, 4, 6, saka 12. Sana po maliwanag sa lahat kung bakit po ang sagot sa question na ito ay letter B, hindi po 1, hindi po 6, hindi po 12. Okay? Opo. Ma'am Julian, B dahil may bebe ako. Sana all may bebe. Okay po? At Facebook user, tama po yan. Tama pa ang mindset na yan. Ligwak pero natuto. Okay po? So madami pong sumagot ng letter B. At again, congratulations sa mga tumumpak at sa mga naligwak naman po. We maintain, ligwak, pero natuto. Klaro po, Sir Jose Javier Rivera at Isora. Klaro po, maraming salamat po. I'm trying hard to be as clear as I can. Medyo mabilis din po ang inyong coach magsalita. Okay po. At kung minsan lumalabas po ang pagiging Ilonggo natin, medyo malambing at talaga namang malambing ang inyong coach at palaging good vibes lang si coach. Okay, move on kaagad. Tama. Okay po. So, ang tamang sagot ay letter B. So, let's proceed to item number 3. Ang ating item number 3, if Usain Bolt can run 100 meters in 8 seconds, how many meters can he run in 12 seconds? Is it A, 100 meters, B, 120 meters, C, 150 meters, or letter D, 200 meters? Again, number 3, if Usain Bolt can run 100 meters in 8 seconds, how many meters can he run in 12 seconds? Is it A, 100 meters, B, 120 meters, C, 150 meters, or letter D, 200 meters? Okay, please keep your answers coming sa ating comment box. Marami-rami pong sumasagot ng letter C, may sumasagot din ng letter A, meron ding letter B. So, how do we solve this? Okay, we all know that Usain Bolt is the fastest living person on Earth. At hindi po ito ang kanyang actual speed. Okay, pero dito sa question na ito, kung nakakatakbo daw si Usain Bolt ng 100 meters in 8 seconds, ilang metro kaya ang matatakbo niya in 12 seconds? Okay. Okay, so now let's go and rationalize this problem. Okay. Meron po tayong tinatawag na ratio and proportion, and isa po sa mga uri ng ratio and proportion is the direct proportion. Ang ibig sabihin ng direct proportion, if one variable increases, the other variable also increases. Okay, if one variable decreases, the other variable also decreases. And this is an example of a direct proportion. And in solving for direct proportions for questions like this, you just have to equate it, put it in an equation like A is equal to B. Nakikita po ninyo sa inyong screen. Ito po, A equals to B. A is to B is equal to C is to D. However, kailangan po maging maingat dito na kailangan kung anong order ang
ang ginawa mo dito ay ganung order din sa kabilang sa right side of the equation. So dito, ilagay mo dito na 100 meters in 8 seconds. Pwede mong isulat na 100 is to 8 or pwede mo ring isulat na 8 is to 100. However, kung paano mo siya sinulat sa kabila, ganun din mo siya isulat sa kanan. So this will be equal to kapag ganito ang sinulat mo dahil meters ang nauna mo dito, so this will be equal to x is to 12. Kung sinulat mo siya na 8 is to 100, isulat mo rin dito na 12 is to x para po hindi kayo magkamali. Now, we should all remember that in ratio and proportion, the product of the means, the direct proportion, the product of the means is equal to the product of the extremes. So, paano po ba yun? Ang product of the means is equal to the product of the extremes. Ito po ang mga extremes dito. Ang mga extremes dito, ang A tsaka D dahil nasa dulo-dulo sila. Kaya po tinatawag na extremes. At ang means naman, ito yung nasa gitna, B at saka C, dahil nasa gitna po sila. Kaya po, pag sinusulat mo siya, A is to B is equal to C is to D. So the product of the means is equal to the product of the extremes. Okay, maliwanag po. So dito, meron tayong nilagay natin na 8 sa fractional form. Pwede mo nang isulat into fraction 8 over 100 or 8 is to 100. So 8 over 100 is equal to 12 over x. Okay, this is ang nasa taas po natin, yung 8 po natin is in seconds. Ito rin po ay time din is in seconds. Kaya po dapat dyan, ganyan ang gawing treatment atake dito. Ang 100 is in meters, ang x mo rin is in meters dahil ang hinahanap po how many meters can he run in 12 seconds. Ayan, palagi pong mag-encircle, palagi pong mag-underline, di baling dugyot ang inyong mga test questionnaires. Subalit malinis naman po ang inyong mga answer sheet at tama po ang inyong sinasagot. So what do we do next? We cross multiply. Okay? And this is equal to 8 times x, or kung nasa gitna siya, 8 is to x, and then is equal to 100 times 12. And then how do we isolate x? We divide both sides of the equation by 8. Kung anong i-divide mo sa kabila, ganun din sa kabila. So that you can cancel 8 here, and you will have here x is equal to 150. Kaya po, ang tamang sagot po sa question na ito ay letter C. Ayan po, sana po malinaw. Malinaw po ang nakuha po ninyo. Basta mahanap si X na nakuha po ninyo 150 meters. Ang comment ng isa sa ating mga viewers, sana po mahanap si X. Marami-rami po ang mag-agree dyan. Marami din po ang mag-disagree. Ma'am Alma Fe Caparoso, good evening, classmate ko sa Team Skinner. Okay, good evening. Sana po malinaw po sa lahat. Malinaw po kung paano po nakuha ang 150 meters. Sana po malinaw at sa mga hindi naman sa nakakuha ng tamang sagot, sana po ay nalinawan kayo ng ating explanation. Okay po. So maraming ang nakakuha ng tamang sagot, which is letter C. Maliwanag pa sa buwan, sabi ni Ma'am Tess Pichay. Salamat naman po. Okay, so sa nakakuha ng tamang sagot, again, congratulations. At sa mga hindi tumumpak, meron pa tayong 17 items na kasunod. Ayan, malinaw. Okay, so let's proceed to item number 3. Okay, now, what is 3/4 plus 5/3 minus 1/2? Is it A, 23 over 12, B, 12 over 23, C, 13 over 12, or letter D, 12 over 13? Number 4, what is 3/4 plus 5/3 minus 1/2? Is it A, 23 over 12, B, 12 over 23, C, 13 over 12, or letter D, 12 over 13. Ayan po. Ang sagot ng taong bayan, ang puso ng taong bayan is letter A. Letter A nga po ba ang tamang sagot? Letter A po ba? Okay, may sumasagot din ng letter B. May mangilan-ngilan. This is actually very elementary. Nung elementary tayo, natutunan natin ito. Pero nauunawaan ko na ang iba ay hindi gaanong pinagtuunan ng pansin ang addition and subtraction
of fraction and mixed numbers. Okay? Pero dito, sasagutin natin at ipapaliwanag para sa benefit ng lahat. Okay, the power of A, ang sabi ni Ma'am Tess. Okay po, so let's proceed to our rationalization. So, actually, ang madaling gawin dyan is hanapin mo po ang least common multiple ng mga denominator. Dito, ganito po ang pagkuha ng least common multiple. Ilista mo muna ang 4, then isulat mo dito, 4 times 1 is equal to 4, 4 times 2 is equal to 8, 4 times 3 is 12, 16, and 20, and so on. Okay, so yan po ang multiples ng 4. At ang 3 naman po, ang multiples ng 3 ay 3 times 1 is 3, 3 times 2 is 6, 3 times 3 is 9, and then 12, and then 15, and then 18, and so on. And then ang 2 naman po, meron tayo nitong 2 times 2 is 2, 2 times 1 is 2, 2 times 4, 6, 8, 10, 12, 14, and so on. So ano ba ang least common multiple? Ang least common multiple ang pinakamababang number na common sa lahat ng numbers. So, titingnan natin kung alin dito yung pinaka-common sa kanila. So, 4, andyan ba sa lahat ang 4? Hindi, wala. Meron siya sa taas at sa baba, sa gitna, wala siya. Ang 3, wala din. Ang 2, wala din. Ang 6, although meron siya as multiples of 2 and 3, wala din siya sa taas, so hindi rin. Ang 8, meron sa taas, meron sa baba, pero wala sa gitna. Ang 9, nasa gitna lang. Ang 10, nasa baba lang. So voila, you have here your least common multiple, which is 12. Ayan po, 12. Ang ating least common multiple ng 4, 3, at saka 2. Now, ang gagawin nyo din, nakuha na nyo ang LCM, you will have this over 12, all over 12. Then, 12 divided by 4 is 3, times 3 is 9, and then 12 divided by 3 is 4 times 5. This is plus 20, i-maintain po ang sign. Huwag mong kakalimutan ang sign, baka po magkamali kayo. And then 12 divided by 2 is 6 times 1 is also 6. However, this is minus, so minus din. So meron tayo ditong 29 plus 20 minus 6 over 12. And this is 3 lang ito kasi ka-cancel natin dito. We will have here 23 over 12. Which means that the correct answer is letter A. So sana po maliwanag ang concept ng least common multiple po para sa inyong lahat. Okay, however, may isa pa pong paraan paano po isulat. Huwag na lang hanapin si coach at si X pala. Okay. So, however, may isa pa po na medyo mas madali po para sa lahat para hindi ka na maghanap ng least common multiple. Ituturo ko po sa inyo yan. Dito po sa Gurong Pinoy, tuturuan namin kayo ng ilang solution at gamitin po ninyo kung alin sa tingin nyo ang madali para sa inyo. Okay. Dito, ang gagawin nyo dito, isulat ninyo yung 3/4 here plus 5/3 dito. At isulat nyo rin dito ang 1/2. Okay? Isulat nyo ang 1/2. Ngayon, ang gagawin nyo dito, kapag tinakpan nyo yung 4 sa baba, para maging common siya, pag tinakpan nyo sa baba ang 4, ang matitira ay 3 tsaka 2. Okay? So, imumultiply nyo ngayon yan times 3 times 2. Kung ano minultiply nyo sa taas, ganun din ang imumultiply ninyo sa baba. Times 3 times 2. Okay. 5/3. Okay. Pag tinakpan ang 3, anong matitira? You have 4 at saka 2. 4 and 2. Dito sa baba, 4 and 2. Kapag tinakpan ang 2, ang matitira ay 4 and 3. Dito rin sa baba ay 4 and 3. So, hindi na kayo maghahanap niya ng LCM. Okay. So, let's proceed to multiplication. 3 times 3 is equal to 9. Ang sa baba po nito, magiging total po nito, 4 times 3 times 2 is 24.
And then, so let's go and multiply. Ay, mali pala ito. This is minus. Kaya po ang sinasabi ko, huwag pong malimutan ang sign para hindi po tayo magkamali. 4 times 3 times 2 is, this is 3 times 3, 9, 18. And this is 5 times 4 times 2, 5 times 4 is 20 plus 40. And then 1 times 4 times 3 is 12 minus 12. So we have here 18 plus 40 minus 12. Magkakaroon po tayo dito ng this is equal to 46 over 24. And then kung i-divide mo ang numerator at saka denominator by 2 divided by 2, you will still have 23 over 12, which is the same. Ayan po ang isa pang paraan kung paano isulat paano isolve ang ganitong problem. Kung hindi po kayo sanay maghanap ng LCM, ito po ang gawin ninyo para hindi mo mahirap dahil nakikita na po ninyo kaagad yung mga numbers. So the correct answer for this question is letter A po. Letter A po ang tamang sagot. Ayan. So sana maliwanag at natuto kayo sa explanation ko. Sana maliwanag sa inyong lahat. How do you compute for if given fractions? Okay, so maraming tumumpak, konti ang naligwak. Babalikan ko to. Ang sabi ni Ma'am Jessa, Inkawo, Bokobo. Okay, babalikan. Galing ng mga coach mag-rationalize. Opo, dito po sa Gurong Pinoy ay nakakasiguro po kayo na ang inyong mga coaches are selected and quality. Next. Pero paano po kunin ang 9 and 20? Kapag ang 9 at saka 20, dito kaya kinuha mo ang least common multiple. Pag nakuha mo na ang least common multiple na 12, you divide 12 by 4. You divide 12 by 4 times 12 divided by 4 is 3 times 3 sa taas na numerator is 9. Ang 20 naman, ang 20 na 12 dito, no? 12 divided by 3 is 4 plus times 5 is 20. 12 divided by 2 is 6 times 1 is 1, but this is minus. So, ganyan po. Sa may nagtanong po, Sir Luel Milyaran Lumuntad, paalam kaibigang mathematics. Huwag po, andito po si Coach Toto para po gawing malinaw at madali po sa inyo ang concepts ng mathematics. Although, sabi ko nga, ano nga ba sabi ko kanina? Kapag nakakakita ng medyo mahirap, ano nga ang sasabihin sa sarili? Ano ang sasabihin sa sarili? Pakisulat po kung ano po ang ating sasabihin. Ano po ang ating sasabihin? Nakalimutan na. Kaya po nagiging bored, nagiging medyo nadi-discourage. Pero math ka lang, magiging LPT ako. Okay po? So palaging tandaan, math ka lang. Math ka lang, huwag namang susuko ako. Magiging LPT ako. Magiging LPT tayong lahat. Okay? Magiging LPT at magiging top-notchers tayong lahat. Okay, so let's proceed to item number 5. Okay, item number 5. The prime factorization of 154 is blank. Is it A, 2, 7, and 11, B, 5, 7, and 11, C, 2, 5, and 7, D, 2, 2, 7, and 11. Again, question number 5. The prime factorization of 154 is 2, 7, and 11. B, 5, 7, and 11. C, 2, 5, and 7. Or letter D, 2, 2, 7, and 11. So please keep your answers coming sa ating comment box para malaman po natin ang pulso ng taong bayan. May sumasagot ng letter D, may C din, maraming sumasagot ng letter A. So ano nga po ba? And how do we solve the prime factorization of 154. Okay po. So, magandang gabi po again sa lahat. Dito po sa Riyadh is only 2:45 p.m. Sa Pilipinas ay 7:45 p.m. na po. Okay po. Please keep your answers coming para po malaman natin. Kape po kayo dyan. Okay. Now, I will introduce to you the concept of prime factorization. Ang factor tree. Ang factor tree ay ginagamit to solve for the prime factorization. May nakikita po tayo dyan na prime factorization of 48. Ang 48 ay dinivide niya by 6 and 8. And then ang 6 ay dinivide niya sa 3 and 2. Ang 8 ay dinivide niya sa 4.
and 2. And then, ma-factor pa niya ang 4, naging 2 and 2. However, may mas madali pong paraan para gawin to. Okay? Ito po, ang ginagamit ko po, at kung mapapadali po sa inyo, ituturo ko po sa inyo. Meron tayo ditong 48. Okay? Ang gagawin ko kapag even ito, alam ko madidivide ito sa 2. Madidivide ito sa 2, kaya i-divide ko muna siya by 2. So, 2 times 24 is equal to 48. Pero kapag add naman po, i-divide mo siya. Kung madidivide siya ng 3, i-divide mo sa 3. Kapag hindi naman, i-divide mo siya sa 5, 7, and so on. Pero kapag divisible po siya sa 2, i-divide sa 2. Pag divisible sa 3, you proceed with division. Okay. Now, dito sa 24, i-divide mo rin siya ulit by 2 dahil even po ulit. 2. Meron kayong 12 dito. Okay? Ang 12 is divisible by 2, right? So, merong 2 again dito and 3. 2 and 6. Okay. Ang 6 is also divisible by 3 and 2. Okay. Ayan po, nakuha ninyo ng mas madali ang prime factorization of 48 kaysa po sa i-divide ninyo. Aminin po natin, ang iba hindi pa memorize ang multiplication table. Kaya po, mas madali po i-divide muna sa 2 and 3. Huwag po diretso sa composite number. Okay? So pareho lang. We have 1, 2, 2, 2, 2, 2. We have here 2, 2, 2, 2. Apat na to at isang 3. So that's the factor of 48. Now, let's proceed to the prime factorization of 154 as written in our problem. Okay? So item number 5. So meron po tayong 154. So paano po ba i-factorize ang 154? Is it divisible by 2? Yes, divisible po ito sa 2 dahil even po ito. Even po ang 154. Ang 154, when you divide it by 2, that is 77. Okay, 77. So that's 2 and 77. Okay? 2 and 77. Ngayon, because the 77 is odd, hindi na siya madidivide ng 2. At nakikita mo kaagad na ang 77 is divisible by 7 times 7 and 11. Ayan, 2, 7, and 11. Is 7 still divisible by any number? Yes, only by 7 itself, kaya prime na siya, hindi na siya pwedeng ma-factorize pa. Ang 11 is also prime and cannot be factorized anymore. So, ang complete prime factorization ng 154 is 2, 7, and 11, which is indeed letter A. Yan po. Yan, ganyan po kapag nag-prime factorization. Okay po? So, kung minsan, pwede mo rin i-multiply ang nasa choices, pero kung minsan tumatama ang nasa choices na hindi po prime ang lahat. Basta alam mo po ang factors ng prime, ang concept ng prime at saka composite makakatulong po. Pero this is a long method, quite relatively long sa iba, pero ito po yung pinaka-accurate way of solving for the prime factorization. Okay po, basta tandaan kapag even, mauna po kayo sa 2. Kapag add naman po ang pinafactorize, 3 or 5 or 7 or 9, kung alin ang makakapag-divide kaagad. Sana po malinaw ang concept ng prime factorization sa ating lahat. Now, ang answer sa question na ito ay letter A. Ayan. Tapos na tayo sa ating 5 items. Pwede ko bang malaman kung ilan ang naging scores ng taong bayan out of 5? Ayan, may nakakuha ba ng 5 out of 5? Ayan, please let me know kung ilan po ang nakuha natin out of 5. Ayan, ang gagaling. Ma'am Tess Pechay, 5 of 5. Sir Brian Basco, 4 of 5. Ma'am Lalab Leogo, 3 of 5. Ma'am Inha, hindi ko na mabasa. Marami pong nakakuha ng 5 out of 5. Marami rin nakakakuha ng 4 out of 5. This is a good sign. At talagang I can proudly say na andito sa Team Pavlov ang magiging top-notcher sa 2024 March 2024 licensure examination for teachers. Ayan, natutuwa naman po ako at marami nakakuha ng 3 out of 5, 4 out of 5, 5 out of 5. Okay. Sa mga hindi po sa mga 1 and 2 ang scores, balikan po ulit ang
ang presentation na ito because this will be available after our presentation. It will be posted on your exclusive group para po mabalik-balikan. And at the same time, Coach Mike of Guru Pinoy will be providing you with the PDF copy of this presentation so that you can come back to this presentation from time to time. Okay po. Yes po, Ma'am Suzanne. Dayan Tablada, top-notcher po ang aim. Ayan, marami ang nakakuha ng 4 out of 5 and 5 out of 5. So let's go to nataura, itatak sila ko ng math major kung di masagot yan. Opo, math major si Ma'am Naira. Ayan, kalahi ko yan. Ma'am, Sir Keith D. Calizo, yes sir, you are very visible. Visible po. Sir JB Cadiente Alvaro, 16 out of 20 ako sa quiz. Di ko alam kung paano nangyari yun. Ay, malalaman po natin dito kung saan po tayo nagkamali. Ma'am Lala Leogo, this presentation will be given to you as part of your review material so that you can come back to this presentation from time to time. Opo, Ma'am Geli or Ma'am Geli Francisco, ang member po ng Team Skinner actually, after the licensure examination, may mga testimony po sila na out of the 16 or more questions in the licensure examination, lahat po ay natakal po dito sa Gurong Pinoy. So, easy lang po sa kanila ang Janet Mathematics pagdating sa licensure examination kasi lahat po ng items na discuss natin. Ayan. So, sigurado po tayo na pagsisikapan po natin na lahat ng mga let-like questions ay i-discuss natin para po maging confident kayo when facing mathematics comes the licensure examination for teacher. Yes po, Ma'am Disbiliegas Pichay. Ayan po. May mga nanonood po. Sir, Facebook user, hindi po kayo visible ang pangalan niyo, sir. You just have to authorize StreamYard so that I can see your name dito po. Opo, Ma'am Aymer, for the memorize po ang sagot. Opo, yan po ang ibang technique ng mga na gumawa ahead of you and ahead of me also na for the memorize na po ang iba kasi po na-discuss po natin dito sa Gurong Pinoy. Sir Johnny, Sena all, sir. Okay, so tawa lang tayo dito and let's review happy. Okay po. So, let's proceed to our Facebook user. Hindi rin po visible. Paki-authorize po. Ma'am Amid Rucalo, yes po, visible po. Okay. Angelica Tarazon Academia, good evening. You're visible, ma'am. Yes, ma'am. Facebook user 351, visible po ako, coach. No, sir. No, ma'am. Paki-authorize po muna ng StreamYard so that you will be visible dito sa ating live discussion. Okay. Sir Denmark Barcos, yes po, you're visible. At saka alam nyo ba, paki-authorize nyo na. Kasi isa sa mga secrets na sasabihin ko sa inyo. Kapag po na may mention ang pangalan nyo dito sa Gurong Pinoy, 100% po napapasa kayo. Okay po, yan po ang mga testimony ng mga iba nating mga let takers dito sa Gurong Pinoy na kapag na-mention po ang pangalan, na pumapasa po sa licensure examination. Ma'am Ray Ann Fondamera, yes, visible. Ma'am Julian Sakara Herbacio, yay! Sir Jose Javier Rivera Atisora, yes po, you're visible. So let's proceed to our item number 6. Okay, marami-rami pa po tayo mga session and lahat po pagsisikapan nating ma-mention. Okay po? Na Masugar Gagna Baruis, yes, you're visible. Okay, so let's proceed to our item number 6. The perimeter of a square of area 144 square meters is A, 48 meters, B, 40 meters, C, 60 meters, or letter D, 24 meters. Again, the perimeter of a square of area 144 square meters is A, 48 meters, B, 40 meters, C, 60 meters, or letter D, 24 meters. Please keep your answers coming sa ating comment box. Maraming sumasagot ng letter A. Sir Johnny, letter A. Ma'am Gili Francisco, letter A. Sir Christian Chua, letter A. Ma'am Mary Jane Isguera, letter A din. May sumasagot ng letter D. Sir Brian Basco, letter A din. Ma'am Syra May Pasis, letter A. So, blockbuster po ang ating letter A. Ma'am Nere Rima, letter A din. So, may sumasagot din ng letter D. So, let's find out the answer to this
question. Before we proceed, andito naman po ang ating mahiwagang formula. Dito po in computing for the perimeter and the area of a square. So, hindi po square ang nakikita ninyo, pero ipagpalagay po natin ng square. Ang square po, kapag define ang square, ang apat na angles are 90 degrees at equal po ang apat na sides ng square. So, ayan po, nakikita niyo po yan. Ang apat na sides nito na ito ay equal. Kaya po mabay ganyan kapag nakikita kayo ng ganyan sa mathematics, equal po yan. Okay? Or congruent. Ayan. So, ang perimeter ng square, pag hanap ng perimeter, ang ibig pong sabihin nun is the outermost line enclosing a polygon. So dito, itong line na to, enclosing the polygon is your perimeter. Kaya po, ang unit of measure nito is in meter. Okay? Hindi po meter squared kasi linear po ang perimeter. Kapag area naman, so in computing ito ay i-add mo lang ang apat na side dahil pare-parehas naman yan. Kaya po meron kayong 4S. That's S plus S plus S plus S. That is simply 4S. Yan po ang perimeter. Pero kapag area naman po ang pinapahanap sa inyo, ang formula nito ay length times width. Pero since ito ay square, ang length nito is equal to S, ang width naman ay is equal to S, that's S times S or simply S squared. Okay po? Now, balik tayo sa question. Mag-underline, mag-encircle. Ang hinahanap ay ang the perimeter of a square. Ayan ang hinahanap. Para po hindi magkamali, ang area ng given square is 144 meters. So, area is equal to 1. That is S squared is equal to 144. We're looking for S para magamit natin sa pag-compute ng perimeter. Paano natin makuha ang S? You just simply square root both sides. The square root of 144. Dito, matatanggal mo to kasi square root. This is 1/2 and this is 2. So we'll have S is equal to the square root of 144 is equal to 12. That's 12 times 12 is 144. Now, meron na po tayong S na magagamit natin sa pag-solve ng perimeter. So, ang perimeter natin is equal to 4S. So, this is 4 times 12. And this is equal to 48. 48 po ang ating tamang sagot and that's letter A nga po. Kaya itong PAC Facebook user, maraming salamat sa pagbigay, Sir Marlo Loveri, sa pagbigay ng solution, ng detailed solution sa ating mga co-reviewees. Ayan po, math subject talaga ang nagpapayak sa akin. Hindi po, math lang po ito. Magiging LPT po kayo. Maniwala kayo. Magiging LPT po kayo, math lang ito. Okay? Now I know, sabi ni Sir Alexis, Neil Dagunan. Ayan, so marami-rami din po ang nakakuha at talagang nai-impress ako because when we were reviewing for the boards, hindi po ganito kadami po ang nakakakuha kaagad sa first review session namin sa mathematics. Okay po? Yan po, isa rin po yan. Math lang ito. Maganda pa rin ako, ang sabi ni Facebook user. Ayan po. Sir Marlo Lovera, yes po, I mentioned you already. Visible po kayo. Visible ka, kaya malakas ang loob mag-comment. Ma'am Alia Bridget Vicencio, mahal ko ang math. Pero hindi niya ako mahal. Kapag hindi po kayo mahal ng tao, mahalin niyo pa rin po. Dahil love, sabi nga nila, is enduring. Kapag nagmamahal ka, darating ang araw na mamahalin ka rin. Hugot yun hugot. Ayan. Sumasakit ang ulo ni Ma'am Julie Francisco. Ayan. So nakuha niyo na po kung paano isolve ang problem na ito. Okay, Ma'am Jenny Penny, huwag mag-away, Ma'am. Your Coach Toto is always here to answer your questions. If you think you need some more clarification, you can reach me out via my Good Vibes Facebook page. That's Toto. That's Toto KBL. KBL. Yan po ang Facebook page ni Toto, ni Sir Toto. Kung may tanong, pwede po kayong magtanong, mag-reach out sa akin. Mga Facebook user, pa-mention po na name ko, please. Please authorize first yung ng inyong StreamYard para po
makita ko po ang pangalan. Ma'am Alma Barredo, upos ang brain cell ko, 6 items pa lang. Magkape, uminom ng tubig, at mag-meditate, and stay happy. Okay po? Para po maging clear sa ating lahat ang dinidiscuss natin. Ma'am Josephine Sanico Puda, yes ma'am. Papasa po tayong lahat dito. Okay? So let's proceed to item number 7. Before that, Ma'am Business Abdani, good evening po. Okay, item number 7. Okay. Okay, so let's proceed to item number 7. Okay. Item number 7, a bottle of perfume costs 10,000 pesos. If a discount of 10% is given, the bottle of perfume will cost blank. A, 1,000 pesos, B, 9,000 pesos, C, 8,000 pesos, D, 5,000 pesos. Number 7, a bottle of perfume costs 10,000 pesos. If a discount of 10% is given, the bottle of perfume will cost A, 1,000 pesos, B, 9,000 pesos, C, 8,000 pesos, or letter D, 5,000 pesos. This question came out of the September licensure examination for teachers verbatim. Kasama po ang mga punctuations. Ayan po. Kasama po ang mga punctuations. Yan. Dapat alam nyo kung paano mag-compute ng percentage in the advent of online shopping platforms. Dapat mabilis po tayo mag-compute ng mga percentage at lalong-lalo na maging teachers po kayo balang araw. Kailangan po inyo ito para po kailangan ang teacher magaling sa math. Dahil balang araw, maglo-loan po tayo. Kailangan alam po natin kung paano ang computation. Okay po. Huwag pong ganyan, ma'am, Facebook user sumasakit ng ulo. Hindi ka po makakapag-loan balang araw kapag sasakit ng ulo sa math. Okay? Okay, mukhang makakatama na rin si Facebook user. Dapat lang kasi kaway-kaway sa mga mahilig sa Shopee dyan, mahilig sa Lazada, mahilig sa Alibaba. Ayan. Ayan. Okay, at saka kailangan, yan po, pag naligwak, ipupusta daw ang bebe ni ma'am. Ayan. Ako naman dati, sinasagot ko dito, pag naligwak ako dito, ipupusta ko yung kapitbahay kong lasenggo. Ayan. Ma'am Riri Rema, yes po, I mentioned your name several times. Kaya po, visible. Facebook user, magandang gabi din po. Wala na pong compute sa exam, tamang hula na lang. Kung minsan, ang hula is also applicable sa licensure examination kapag pinagdaanan niyo po yung pinagdaanan ko sa math majorship na 30% po ng questions ay may errors. Kaya po talagang tamang hula na lang ang ginawa ko at tamang dasal din po ang ginawa ko. Ayan po. However, sa mga nakikita ko pong tama naman po ang tanong, talagang inilaban ko po ang lahat ng question. Kaya po, pinalad po tayong maging top-notcher sa licensure examination. Ayan po, shout out sa kapitbahay namin, tamang video okay lang. Sa kapitbahay na tamang video okay lang kapag nakakuha naman po ang nota at maganda naman pong kumata, okay lang po. Pero kapag hindi naaabot ang nota, mag-prepare po kayo ng bato. Okay po? Joke lang po, joke lang. Okay. Okay, so let's proceed. Okay, let's proceed to rationalization. Okay, meron po tayo dito. Oops. Wait lang. Ayan. Dito magagamit po natin ulit ang Pekan's triangle. So, how do we solve this? If we're looking for the 10% of 10,000, dahil ang 10,000 is the original cost, this will become your base. Okay. Dahil base ito, mababa sa 10% sa 10,000 ang ating percentage. So, how do we solve for the percentage? That's simply R times B and 10%. Again, i-convert niyo po muna ito sa decimal form in order for you to use this for the multiplication. So that's 10,000 times 0.1. Kapag ganyan po ang nakikita ninyo, magtanggal na lang po kayo ng isang 0 dito. Ayan po. So ang sagot dito ay 1,000. Pero this is not yet your answer. Ito pala yung discount mo. Ito pa lang yung na-discount mo. Okay. So ang gagawin mo next is 10,000 minus ng discount mo na 1,000. So ang sagot dito is 9,000 pesos. Lumabas po ito sa licensure examination, kaya po dapat tandaan po ninyo ito. Okay? Tandaan po ito yung question na to.
Okay po, sana po nakuha po ng lahat kung paano po kumuha ng discount. Okay? However, may isa pang madaling paraan para makuha ang sagot dito. Mas madali po, makakasave kayo ng ilang 1 minute or more. Dahil po ang 10,000 is your original price. Alam natin na ito ay 100% original price is 10,000. Okay? Ito ay 100% palagi kapag original price. So, 100% minus 10%, this is equal to 90%. Okay, convert ang 90 sa decimal form, this is equal to 0.9. Ang gagawin mo lang is i-multiply mo ang 10,000 times 0.9. This will give you also 9,000. So, mas madaling mag-multiply. Ayan. Okay po. So, ayan po. Dahil po 1,000 ang sagot sa CSE, dahil po hindi po kayo nag-encircle, nag-multiply. Kaya nag-encircle at nag-underline. Kaya kailangan intindihin palagi ang question, mag-encircle, mag-underline para po hindi po magkamali. Ma'am Rainy Cos, last licensure examination, meron po tayong 60 to 20 questions sa Gen Ed Mathematics. Kaya po, kailangan masagutan. At dito po ay, wag kong mag-alala kasi tuturuan po namin kayo how to attack every questions. At pupusta ako na majority or all, katulad na sinabi ng ng testimonial ng iba nating mga nauna nating takers, 100% of mathematics question were discussed dito sa Team Skinner. Ayan. So the correct answer for this question is letter B. Ayan. So let's proceed to our, sana po nakuha ng lahat. Nakuha ng lahat. Ayan, tumama na ba? Tumama na ba ang lahat? Tumama ba ang lahat dito? Kailangan pong marunong kayo mag-compute ng discount kasi mahilig po tayo sa Lazada, sa Shopee, at kailangan po marunong na tayo tumingin kaagad kung alin yung makakamura tayo. Ayan. So let's proceed to, yes po, ganyan lang po kadali, Ma'am Disney Sabdani. Ayan. Let's proceed to our item number 8. Ito na. The literal coefficient of negative 7x cubed m squared n is blank. Is it A, 6, B, x, C, x cubed m squared n, or letter D, negative 7? The literal coefficient of negative 7x cubed m squared n is blank. Is it A, 6, B, x, C, x cubed m squared n, D, negative 7. Ayan, halo-halo na po. Halo-halo kayo dyan. Halo-halo ng taong bayan ang sagot. Ayan. So, halo-halo special po. May A, B, C, and D. Ayan. So, ano ba ang ibig sabihin ng literal coefficient? Napakadali po sagutin ang question na ito. Usually, pag binibigyan po tayo ng algebraic term, meron pong dalawang bahagi ang algebraic term. Meron tayong literal coefficient and numerical coefficient. Okay. So, ang literal coefficient, ito yung lahat ng letters sa algebraic term kasama ang kanyang mga exponent. Dito po, ito po. Dito sa 4xy square, ang lahat ng letters na yan, kasama ang kanilang exponent ay literal coefficient. Kaya nga literal coefficient. At saka naman po ang numerical coefficient, ito yung number na kasama nila. Kaya po ang tinatawag siyang numerical coefficient. However, sa question ang hinahanap dito ay ang literal coefficient. So alin po ba ang literal coefficient? Ang literal coefficient po ay, ano nga po? Ayan, sa question natin, sa given na negative 7x cubed m squared n, 7 ay ang ating numerical coefficient at ang x cubed m squared n ay ang ating literal coefficient. Sana po malinaw sa lahat. Ayan, sinod na daw. Kung bet, ayan, ligwak, ganun. Ligwak, okay lang po na maligwak ngayon dahil andito po tayo sa review para matuto. Don't worry po. Marami pong pasensya si Coach. Ang mga Ilonggo po ay malambing at pasensyoso.
Ayan po. So, ang tamang sagot dito ay letter C. Ang literal coefficient ng negative 7x cubed m squared n is letter C. Nagets na ba? Nuggets na ba, Ma'am Alia Bridget Vicencio? Yehey! Tumpak ay namali daw, sabi ni Ma'am Naira Taura. Ayan. So sana po na naintindihan ninyo ang concept ng numerical coefficient and literal coefficient. These are actually easy questions. However, kung minsan, dito sa mga easy questions, mas namamali. Isa din po yan sa mga namamali ko. Doon sa mga mas madali, hindi ako nakakatama, nakakatumpak. At doon sa mga mahirap, ay medyo nakakatumpak po tayo. Pero kapag gusto po natin pumasa at mag-top sa licensure examination for teachers, siguraduhin po natin na wala po tayong bibitawang items. Ayan. Ayan, sabi ni Facebook user, buti na lang nanood ako today, di ko alam ito. Ayan, now I know, Ma'am Michelle Alota Borja, Ma'am Ansel Monteo Pag-utan, gets ko na sa wakas. Ayan, sana po sana po marami kayong natututunan sa ating review session na ito at sa mga susunod pang review sessions. Kasi po dito sa Gurong Pinoy, hindi po namin kayo bibitawan. Kasama po ninyo kami sa pag-abot ng inyong pangarap at sa pagkamit ng inyong mga minimithing lisensya. Okay? Ayan, papasasalit. Thank you po, thank you. Ayan, isa pong karangalan sa amin ang makaging bahagi ng pagre-review at pagpasa ninyo sa inyong licensure exam. So let's proceed to our item number 9. Perform the operation and reduce to simplest form, 3x minus quantity 2y minus 4x quantity plus 6y. A, negative 2x minus 3y. B, negative 7x minus 4y. C, 7x plus 4y. D, 2x plus 3y. Again, perform the operation and reduce to simplest form. 3x minus quantity 2y minus 4x quantity plus 6y. Is it A, negative 2x minus 3y? B, negative 7x minus 4y? C, 7x plus 4y? Or letter D, 2x plus 3y? Ayan, sana po mag-participate ng lahat. Please comment your answers on the comment box so that we will know kung yes po, lumalabas po ito. Actually, lumabas din itong question na to sa licensure examination. Kaya kailangan memorize nyo na ito. Ayan, sure na daw sila. Lumabas ito sa refresher, lumabas din sa inyong diagnostic, at lumabas din po ito sa licensure examination noong September 2023. Sana po alam na ninyo kung paano ito isolve. At sa hindi pa po, don't worry, sit down and listen carefully. Ayan. So how do we solve algebraic expression? How do we simplify? If given a polynomial to simplify. Okay. So ito, meron tayong nakikita sa board, yung PEMDAS. PEMDAS, ang P dito stands for parenthesis. Yan. Thus, any parts of an equation that are written inside a set of parentheses are done first from the inside out. Kaya po may parenthesis, unahin po ninyong isolve yung nasa loob ng parenthesis, palabas, kasi kung minsan meron tayong 2 or 3 parentheses or groups in a given problem. Okay, kaya po una ang P because unahin po natin isolve yan. And then E, exponent. The second step in solving an equation is to evaluate the exponent. You simplify the exponents. Ayan, kung kailangan nyo i-distribute ang exponent, i-distribute mo muna. Kung kailangan i-multiply ang exponent, i-multiply muna. And then M, and D, that's multiply or divide. Magkakasabay po ito usually, pero ang nauuna po nun isusolve kung alin po yung nauuna nakikita nyo from left to right. Pag nauna ang division then from left to right. Kung nauuna naman ang multiplication from left to right, mauuna din ang multiplication. Okay? And then letter A and S, sabay din po ang addition and subtraction, para mauuna po, depende kung sino ang nauna from left to right. Okay, sa sign daw po si Sir Johnny Zombisi Nalilito. Madali lang po ang
Nag-a-apply po sa multiplication and division. Ayan. Pag nag-multiply ka ng same signs, this is the product will be on the quotient or the quotient will be positive. So sa division po, kapag nag-add or nag-multiply ka or nag-divide ng different signs, always ang sagot nito ay negative. Okay? So malinaw po? Malinaw? Sa multiplication, and division. Pag nag-multiply ka ng same signs, negative, negative, positive pa rin po yan. Positive, positive, ang multiply or divide, positive pa rin yan. Pag negative, positive, negative na. Kapag multiplication and division, positive, negative, negative na. Okay po? Kapag nag-a-add o nagsasubtract naman, pag nag-a-add ka ng positive plus negative, mag-proceed ka at ang gagawin mo kung alin po yung mas malaki ang sign. Kung mas malaki po ang halimbawa 4 plus 4 plus negative 2, proceed to subtraction. 2 minus 4, pero ang sign mo dito yung mas malaki ang sign. So 4 minus 2 is 2, that's positive 2 dahil malaki ang 4 dito. Sana po malinaw po yan sa inyo. Malinaw po ba? Ayan. Ganon din po sa subtraction naman po, iba naman. Halimbawa, that's different sign. We have here 6 minus negative 3. Okay? Dahil nag-minus ka dito, yung multiply mo lang yung sign na to. Multiply mo, ano ba ang product ng dalawang negative? That's positive. So, magiging 6 plus 3 po ito. Magiging 9 po ang sagutin nyo dito. Ayan po. So, sana po malinaw po sa inyo yan. Ang sign, manipulating assigned numbers. Ayan po, very basic po yan. Binalikan po natin para po matuto po kayo. Sana po malinaw po sa inyong lahat. Ayan. So now, let's solve our problem. Ayan. So, malinaw na po. Sana po malinaw. Kung hindi pa malinaw, you can go back to this presentation later. Okay? So, dito, dahil sa PEMDAS ang susundin natin, ang gagawin natin, isosolve muna natin ang nasa loob ng parenthesis. So, you have here 3x. Negative, i-distribute ang sign. Negative ito. Negative times positive, we have here negative 2y, and then negative times negative dito, you have here 4x, and then plus 6y. Pagkatapos, combine like terms. Combine like terms. Ano ba ang like terms? Ang like terms ay parehas ang kanilang mga literal coefficient at parehas din ang exponent. So meron tayong 1 dito, 1 na parehas ang kanilang exponent. So 1, ayan, 3x plus 4x plus ito, you have 7x, and then 6y plus negative 2y. Again, proceed to subtraction. Gamitin ang sign ng may malaking value dahil malaki ang 6 plus 6y. 6 minus 2 is equal to 4y. Ayan. Sana po nakuha po. Sana po napadali ko po. Sana napadali ko po kung paano po na-solve ito. Nakuha po ba ng lahat kung paano po ito isolve? Kung bakit naging 7x plus 4y ang answer? Ayan. So, ang tamang sagot dito ay letter C. Ayan. Marami pong tumumpak. Maraming tumumpak. Ayan. Madali lang po ang mathematics. Actually, ang mathematics is constant practice po. Hindi kailangan matalino sa math. Kailangan magsipag lang sa math. Para po matuto po tayo dahil po ang math po ay constant practice. Ano nga ang law yun? Law of practice. Ayan. Gets na ang math po. Actually, is an acquired skill kapag po palagi po natin ginagamit, palagi po tayong nagpa-practice, natututo at gumagaling po tayo. Pero kapag kinakalimutan naman po natin, hindi po natin gagamit, kahit po anong talino mo pa sa math, makakalimutan mo pa rin. Ayan. So, pinapadali po natin dito, practice makes perfect. I agree 100%. Ayan. Yes po, mga masisipag ang mathematicians. Ayan. So, your coach Toto is a full-time OFW
part-time master student, and a part-time Gurong Pinoy lecturer. Ayan. So magsipag para po gumaling sa math. Ayan. So let's proceed to item number 10. Ayan. The sum of three consecutive integers is 96. The integers are A, 33, 34, 35, B, 30, 32, 34, C, 31, 32, 33, or letter D, 32, 33, 34. Ayan. May mga sumasagot na ng letter C. Ayan. C ang sagot. C ba ang sagot? Dahil alam natin kung paano kumputin ito dahil C or dahil C ang nauna. Ayan, Ma'am Dayan, math ka lang, math major ako. Ayan. Okay po. So, actually, kayang-kaya niyo po itong isolve kahit tingin-tingin lang. Kahit tingin-tingin lang, kaya na itong isolve. Kahit tingin-tingin lang, opo, mga math majors, tinitingnan-tingnan lang yan, kaya nang isolve. Ayan. So, how do you solve this? Madali lang kapag ganito, i-add nyo na lang muna 33 plus 34 plus 35. Is this equal to 96? No, this is equal to 102. Kaya mali po, kaagad na. Mali na kaagad. Ayan. 30, 32, 30, 34. This is also equal to 96. However, ito po, ang sinasabi po dito, three consecutive integers. Is this three consecutive integers? No, these are this 32, 30, 32, 34 are consecutive even integers. Kaya hindi po siya pasok sa banga. Ayan po, hindi po siya pasok sa banga kasi hindi siya consecutive integers. Okay. And 31, 32, 33 are consecutive integers which equals to 96. Kaya pasok sa banga.